piya kailatiran katuto mang kedirangin ay video mga datang salayamin sa salamin na kurang asarite sampiri de yogam pay ano rila yung Lihat so Aryo si Para. Berato kalimbe ya di duda to para. Ini orang sana kawan. Kasusay na di do naran. Yumutan kasi para Oda kasansara ino Tangan na yan, tangan na yan. Diyan na kanya yun. Ay, baka susunod. tanto ay di do titai. Ay, deh. Ngaran tasos na ngadeta kurang kani. Ay, deh. Ay di do mangaraga na inopa. Kapag sa panik kaya si dato para. Ito ang kalimpaalay mainubay sa nasa kapar manalading ko apa rin si saray naling tawatan na sa ringan si Mesa pan. napakasagod ang kade na palawir at tamparan kapasang ko o ginding kaunin ang ako rin Pamaniya na mabutuwa ay di do dato taas ay nabunaran puso kay isa ubansang umanobi pasader na pagpangano na sa pikirin kapag tadimi ko kumiyalang gayarano Si Liamin, nag-watch Liamin. Nay dilo na liyamin nakatanan Masalah, pemanggilan ka sa Liamin. sa sabelaya linia prinsesa mianan mialang gayarano nabusong panagagano pananad masagari nga ay di do mangaraga Naino pa manamana de si manalindele Yang orang cuma manu akan benar. Ako pahadama Pananad masagari nga umarak na deloyo Wila-wila na de
sa kamoto kumangkuman. Ay doba iyas mairati tabir hulan ko. Di ka na yung mapupumpun. Ay dura diem. Sa katigang poro na inuway at kapikirin. Ay duba isa pwede dati tabira kananan. Ay takana sa gending nabuburahiran sa tao. Kani kagiyo. Kagiyo. Kagiyo mato na. Ikaran tako parang ada matatapas suratan. Ada malalayon sa dara ay di doon naliyamin. Puno mano na tininggaringan tao. Naayaman deging ake na ay lubay sa panagin. Tama na kaya tipilin ay no pa man ang mga daging. Nasa kadin si mi pikira di binataman niya. Ay di doda to pahada ayanian din tayo. Kabahay tapo alay mama na lindele. Mahal. Si mahal. Natok. Sa peride yogam payang ideling so. Nasa kasi mikere na ilubay sa panangin. Ada limite niya na ayaniya na limite. Kapag kita kuwalay mi manaling deling. Sa peride yogang paengalayok nori dirapan. Bakude numararang ko lang nito rin sa sabulaalin niya. O di ko pa manakatawa yung kapis ng besang berapaman. Ay di do na beriyo ay naunaran ko. Sa mawatan ay di do na si remay na ayasi dito deni. Masyaallah. What?
Karomete uli. Ay, dedo bayani pa'y na magawas sa mawatan. Makadaya o narunong ka pupurumi. Ano iberahin malilahin isurot ate bira kanuto wala di ba iya semaira. Oh, kakudin mararang po makalangulangon niyo. Ay, do nasa biya katane monitori. Alilani deto jihadu wino pemanamangadaye. O pangayo pekaranong kamaratas suki bulabu. Madaranong tao no ino pemanamangadaye. Ay dedo deto na jiro. Pamayo pekaranong Si Dato Paraan. sa nurang puno manon. Sa lupa natasorang kamanis sa lamarap kanuna.